tukot sa Chinese nationals. At red alert sa Luzon grid inalis na pero yellow alert dahil sa kakapusan ng supply reserve tatagal hanggang alas 8 ng gabi. Voluntaryo na lang ang pagsusuot ng face mask sa labas ng bahay o anumang gusali nakapaloob yan sa Executive Order No. 3 ni Pangulong Bongbong Marcos. Ang iba mang panuntunan sa direktiba ng Pangulo, alamin sa report ng aming correspondent na si Rex Remigio. Ikaw na ang bahala kung gusto mong magsuot ng face mask kapag ikay nasa labas ng bahay o gusali. Pero syempre, may mga pamantayan. Dapat ikay nasa isang open space, hindi matao, at may maayos na bentilasyon o daloy ng hangin. Ibig sabihin, kung ikay nasa palengke na kadalas ay maraming tao, dapat ka pa ring magmask. Gayon din kung ikay nasa loob ng mga pampublikong transportasyon gaya ng tren, bus at eroplano. Kung ikaw na may senior citizen na o mahina ang iyong immunity, mariin ka pa ring hinihikayat na magmask. Ganoon din kung hindi pa kumpleto ang iyong anti-COVID vaccines. Ipinaliwanag ni Press Secretary Trixie Angeles ang basihan ni Pangulong Marcos sa kanyang polisiya. He had imposed a condition, and one of that is the establishment of the wall of immunity. Since we are 6% away from that, then it's time. Dismayado naman si Health Reform Advocate Dr. Tony Leachon sa naging desisyon ng Pangulo. Aniya, dapat ay sinigurado munang kalahati ng eligible na populasyon ay nakapagpa-first booster shot na. Dapat din daw ay nasa 500 na lang ang bagong kaso ng COVID kada linggo at mas mababa sa 5% ang positivity rate. It's really sad. Why? Because we based it on political pressures in the Asian region. Maaalalang sinabi ni Angeles na tumaas ang bilang ng mga turista sa mga bansa sa Asia na nagluwag ng face mask policy. Giit pa niya, muli raw nilang pag-aaralan ang executive order kung sakaling tumaas ang bilang ng kaso ng COVID. Samantala, pinalawig naman ng Pangulo ang COVID-19 state of calamity sa bansa na posibleng tumagal ng 3 buwan. Dahil dito, may extend rin ang vaccine indemnity compensation at special risk allowance para sa healthcare frontliners. Ganoon din ang emergency procurement ng mga kagamitan at emergency use authorization ng mga bakuna at gamot sa COVID. Ani Angeles, posibleng tanggalin na ang state of calamity pagdating ng 2023 kapag bumuti pa ang sitwasyon bago matapos ang taon. Rex Remigio, CNN Philippines. Pabor ang Transportation Department na panatilihin ang pagsusuot ng face mask sa pampublikong transportasyon. Yan ay dahil mataas pa rin ang naitatalang hawahan ng COVID-19 kaya hindi pa dapat maging kampante ang publiko. Hindi na nga raw nakakabigla ang bahagyang pagtaas ng COVID-19 cases dito sa Metro Manila. Marami na kasi ngayon ang lumalabas ng bahay. Kasabay pa dyan ang pagpapatupad ng face-to-face classes. Ayon kay Okta Research Fellow Guido David, ang 1-week growth rate nasa 9% mula sa negative 11% noong nakalipas na linggo. Samantala, sumipa rin ang kaso ng COVID-19 sa Rizal Province mula 203 cases noong nagdaang linggo. Umabot ito sa 228 nitong September 9. Tumaas din ang 1-week growth rate mula negative 15%, 47% na ito ngayon. Pero mababa pa rin ang average daily attack rate o ADAR sa 3.73. Ang ADAR ang average na dami ng bagong kaso sa bawat 100,000 tao. It's a slow uptick right now, except for the one in Rizal. We're not sure how to explain that yet, but it is a sharp spike. But in Metro Manila and Cavite, the growth is slow. We're not expecting it to reach alarming levels at this time, but the analysis is subject to change as we continue to monitor the numbers. It's not clear yet where this is headed. It could reverse and go to a downward trend soon, but it could also continue increasing. Matapos magluwag sa face mask policy ang Cebu at Iloilo, gagawin na ring
voluntaryo ang pagsusuot ng face mask sa Negros Occidental. Pero dapat pa rin gumamit nito sa indoor spaces, mga ospital at iba pang medical facilities. Nasa 168 pa ang active COVID cases sa probinsya as of September 10. Lumabas ang desisyon ng mga lokal na pamahalaan bago ang executive order mula sa Malacanang kaugnay sa voluntaryong paggamit ng face masks. Gaano magiging epektibo sa paglaban ng pandemya ang voluntaryong paggamit ng face mask sa labas? Kausapin natin ngayon si infectious diseases expert Dr. Ron Solante. Magandang gabi po sa inyo, Dr. Solante. So is this going to be effective still, voluntary use of face masks outdoors? Well, Pia, it's something that we need to monitor the progress of this implementation because in that executive order, it's so clear that you can only, or you have that option of wearing the face mask. So it's an option wearing the face mask in an open space and non-crowded areas. So the challenge here is how to communicate this to people that in only those two situations that you are allowed to not to wear the face mask or you still continue to wear the face mask because dapat hindi natin makikita na it's beginning to send a complacency towards this pandemic. Isn't the executive order and the way the announcement has come out on media and social media for that matter, hindi pa ba sapat yon, Dr. Solante? Well, yes, that's already for implementation. And my point here is that we're giving now the responsibility to the people to protect themselves and an option of wearing or not wearing it in an open space and in a non-crowded area. So although the risk there is still low, but you cannot equate that with the vulnerable population that are higher risk. Even if they just get the mild infection, they can still get the severe COVID. Although the directive is very clear na ang exempted, well, ang dapat magsuot pa rin ng face mask kahit sa labas, yung mga seniors, yung may mga comorbidities. So would that take care of things? Well, I think for me, that's the more important population, protecting the more vulnerable population. But the other gray area there is that if you're a healthy individual and you're taking your face mask off and you're going back to your household and you have vulnerable people inside that household, then that puts them at risk, especially going home every day. So even if we have that executive order number 3, then what you're saying is that let's exercise extreme caution and wear our face masks as much as possible because we don't know what's going to happen. And right now what's happening in the last few days, medyo tumataas ang number of cases. Some of us are beginning to find out na may mga taong na kilala natin na may COVID halimbawa. Yeah, correct. No, and precisely that's the point there. No, we have to with the implementation. We have to put some prudence and vigilance among our population and emphasizing the importance still of wearing the face mask even in outdoors because of current increase in the cases, and there's still community transmission of highly transmissible BA.5 subvariant of Omicron. At what point, Dr. Solante, should we say na isuspend na lang natin itong Executive Order number 3? Ano ba yung number of cases na tinitingnan natin? I think we have that parameters that if the positivity rate will be more than between 10 to 15%, then we need to again reevaluate if this is really effective. The second metrics will be the rate of those vulnerable population being hospitalized and dying of severe COVID. That's another important metric to me because that means that there are people who are constantly transmitting this infection to the vulnerable population. Dr. Solante, it is September 12. In 3.5 months, it will be Christmas, and that means maraming mga family reunions, get-togethers, Christmas parties. I know it's a bit
too early, but this is the longest Christmas season in the world anyway. So marami nagpaplano na ngayon. What advice would you give? Well, I think we need to, again, be cautious about planning these gatherings because until such time that the cases are significantly go down, but for me at this point in time, it's still very important to put more on the caution part, wearing your face mask. Do not go into these gatherings if you are high risk or a vulnerable population. If you don't have the first or the second booster, particularly the elderly and the immunocompromised, and particularly those who are unvaccinated. We discourage these types of gathering and this type of event. Maraming salamat po sa inyo, Dr. Ron Jean Solante, infectious diseases expert. Thank you, sir. Hindi pa nakikita ng gobyerno ang katapusan ng COVID-19 pandemic kahit bumaba pa ang mga kaso sa bansa. Nais ng Health Department na magkaroon ng karagdagang pondo sa susunod na taon para bumili ng bakuna kontra COVID-19 na mabisa laban sa panibagong variants. May ulat ang aming correspondent, Cian Arcangel. Suportado ng DOH ang pagluluwag sa pagsusuot ng face mask sa mga bukas na espasyo pero para lamang sa mga low-risk at bakunadong individual. Sa pagdinig ng House Appropriations Committee, sinabi ni DOH Officer in Charge Maria Rosario Vergere na dapat pa ring magsuot ng face mask ang mga madaling dapuan ng sakit. Para sa DOH, maaga pa para sabihing patapos na ang pandemya kahit bumababa ang bilang ng kaso ng COVID-19 sa bansa. The state of endemicity would require that there is high population immunity, which we do not have right now. Masking will just be optional for those who are non-vulnerable. Hindi po pwede sa senior citizens, hindi po pwede dun sa may sakit, hindi po pwede sa mga bata, sa transport sector, and dapat hindi po crowded ang lugar, tsaka maayos po ang daloy ng hangin. 301 billion pesos ang nakalaan sa DOH sa panukalang budget para sa 2023. Mas mataas ng 10% kumpara sa natanggap nito ngayong taon. Kasama sa pondo ng DOH ang 100 billion pesos para sa PhilHealth. Pero ang budget ng ahensya para sa COVID response wala pa sa 25 billion pesos. Mas mababa ng mahigit 70% sa 95 billion pesos na hinihingi ng DOH. Ayon kay Vergere, kakailanganin din ng DOH ang 76 billion pesos sa 2023 para maibigay ang mga benepisyo ng health workers. Pero 90 billion pesos lang ang nasa panukalang budget ng ahensya na sasapat para lang sa 3 buwan. May mahigit 18 billion pesos ding nakalagak para rito na unprogrammed funds. Para kay Vergere, sapat ang budget para sa COVID response ng ahensya. Pero kailangan ng dagdag na pondo kung bibili ang pamahalaan ng mga bakunang mabisa sa panibagong strains. We are now in the process of discussions with the manufacturers of these new generation vaccines. These new generation vaccines, based on their studies, would be targeting or can cover both the original strain of the COVID-19 virus and the Omicron variant. Isa pang nais mapondohan ng DOH ang 500 million peso Cancer Assistance Fund na itinakda ng batas. We did our appeal to the Department of Budget and Management, but still we were not given that approval. So ngayon po, humingi kami ng tulong and appeal to our House of Representatives to bring back the Cancer Assistance Fund. Nakikipag-ugnayan na ang DOH sa DBM para bayaran ang special risk allowance ng nasa 55,000 healthcare workers na nagkakahalaga ng 1 bilyong piso. Pagtitiyak ng DBM, may pondo para sa SRA pero kailangan pa raw nilang busisiin ang mga dokumento mula sa DOH. Cian Arcangel, CNN Philippines. Susunod, Filipino-Chinese community itinanggi ang napaulat na laganap na kidnapping ng mga Chinese nationals sa bansa. At libing ni Queen Elizabeth II itinakda sa susunod na linggo. Ang detalye sa pagbabalik ng Newsnight.
My faith in God led me to all these blessings. Kaya ako, all out sa lahat ng bigay ng Panginoon. Spirit, mind, and body. Sa tulong ng exercise, healthy diet, and MSU+. Sabi ng tatay ko, when you put God first, you will always be first. MSU Plus with CoQ10 and L-carnitine, my plus in life. Mahalagang paalala, ang MX3 Plus ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Who said happiness can only be found on the ground? Next generation Ford Ranger. Do the undone. Reserve yours now on Ford.com.ph or at your nearest Ford dealer. DD SB, give the SB Combo Craze a try. Large coffee and classic donut. 99. Still premium donut and large coffee. Hot or rice? Oh my. Large coffee and Bonwich. 140. Just Dunkin' Yan had a rice choco. 120. Yo Ken. Premium and classic munchkins for 120. Yeah, give the SB Combo Craze a try. Available now. Ito ang News Night sa CNN Philippines. Ako si Pia Ontiveros. Pinabulaanan ng Filipino-Chinese community at ng pulisya ang mga iniulat ng Philippine-Chinese Chamber of Commerce and Industry kaugnay sa nakakaalarmang insidente ng kidnapping sa kanilang komunidad. Gayunpaman, dinoble pa ng PNP ang seguridad sa mga lugar na may mga kasino. May report si Chrissy Di Matulak. Takot at pangamba ang naramdaman ng Filipino-Chinese community nang ipinalabas ng Philippine-Chinese Chamber of Commerce and Industry ang datos na di umano'y 56 na kaso ng kidnapping ang naganap sa loob lamang ng 10 araw. Ayon kay Dr. Henry Lim Bon Leong ng Federation of Filipino-Chinese Chambers of Commerce and Industry, wala silang natatanggap na ulat mula sa kanilang mga miyembro kaugnay ng mga kidnapping incident. Actually, to tell you very frankly, up to now, as far as the Federation is concerned, wala talagang kami nakilala mga nakikidnap. Puro mga nakikidnap, hindi namin kilala yun. Aminado ang Philippine National Police na mas marami ang kaso ng kidnapping ng mga Chinese national ngayong taon. Pero hindi ito kasing dami ng naiulat. Sa isang press briefing nitong Lunes, sinabi ni PNP Chief Rodolfo Azurin na mas pinaigting na nila ang seguridad sa mga kasino sa Pasay, Parañaque at Makati, kasunod ng mga ulat na ito. Ayon sa PNP Anti-Kidnapping Group, nasa 29 ang naitatalang kaso ng kidnapping simula Enero hanggang Setyembre ngayong taon. Pinakamarami dito ang Pogo-related cases na nasa 15. Kasunod ng traditional kidnapping cases na nasa 13 at may isang kasong naitala na casino-related. Makikipag-ugnayan law ang kapulisan sa iba't ibang mga ahensya para sa mahalagang impormasyon ukol sa mga Chinese national at mga Pogo company sa bansa. We need to establish we need to ask PAGCOR who are the licensed Pogo operators in our country, and then immigration, sino at ilan ang mga Chinese na mga pumapasok po dito sa ating bansa para magtrabaho sa Pogo. Samantala, sinabi ni Senator Bato de la Rosa na siyang namumuno sa Committee on Public Order na maaaring mag-umpisa ang pagdinig kaugnay ng mga kidnapping incident ngayong linggo. We have to conduct a hearing para doon ay officially malalahad nila yung totoong mga datos at totoong mga impormasyon na kinakailangan natin for the people to be aware of what is going on. Ayon sa Filipino-Chinese community, mas naninindigan at nagtitiwala sila sa datos na ipinalabas ng PNP kaugnay ng kidnapping incident. Chrissy De Matulak, CNN Philippines. Nagpapasalamat ang isang grupo ng mga guro sa anilay maagap na pag-aksyon ng Labor Department sa tinatawag na utang tagging policy ng Professional Regulation Commission o PRC. Sinuspinde ng PRC ang polisiya nitong nakapaloob sa Memorandum 44 Series of 2022 matapos itong kutyain ni Alliance of Concerned Teachers Party List Representative Franz Castro sa isang budget hearing noong nakaraang linggo. Batay kasi sa Memo 44, hindi makakapag-renew ng kanilang lisensya ang mga professional hanggat hindi nababayaran ang kanilang utang. Nitong Biyernes, pinirmahan ng PRC ang resolusyong nagsususpinde sa memo. Kasabay niyan, hiniling ni Castro sa Labor Department na imbestigahan kung sino ang may pakana nito.
bakit itong mga loan sharks na ito ay pumupunta sa PRC, hindi naman to accredited ng DepEd. Kaya bakit sila nakakapag-impluensya doon sa Committee ng Teachers Education, doon sa PRC? Ang hiling ko na lang ay imbestigahan ni Secretary Laguesma sino yung mga personnel dito na in charge. At sa Conchaba, Sa pahayag ng Labor Department, pag-aaralan ng PRC ang mga proseso para matiyak na ito'y patas at mabisa. Hindi nakasaad sa resolusyon ng PRC ang timetable para sa review at konsultasyon na gagawin nito. Sinusubukan ng CNN Philippines na makuha ang panig ng ahensya. Lalagdaan bukas ni Pangulong Marcos sa Malacanang ang isang executive order na magko-condone sa 58 billion pesos na agrarian reform debts. Ayon kay House Ways and Means Committee Chair Albay 2nd District Representative Joey Salceda, makikinabang dyan ang 654,000 agrarian reform beneficiaries na sumasaklaw sa higit 1 milyong ektarya ng mga na-award na lupang sakahan. Nakapaloob sa EO ang moratorium sa paniningil ng mga utang. Samantala, tinalakay sa meeting ng gabinete ni Pangulong Marcos kaninang umaga kung paano matatamo ng bansa ang seguridad sa supply ng pagkain. Pinag-usapan nila kung ano ang mga nagiging dahilan kung bakit hindi pa rin ito natatamo ng Pilipinas sa nakalipas na ilang dekada. Nariyan daw ang hindi efficient na sistema ng transportasyon at ang dami ng kailangang gawin para makakuha ng mga permit. Pag-aaralan din nila kung anong mga batas pa ang maaari nilang maisulong para balansehin ang pag-aangkat ng pagkain at pagpo-produce sa bansa. So of course, while there's certain certain crops that were discussed, such as but not limited to rice, we're looking at things that cross what kind of crops we're looking at. It's not just even crops. We talked about pork. We talked about fish, rice, vegetables in general. So there are several proposals, many of which we'll be happy to announce at a later date once we have all of the details. May dalawang bagay raw na nakakabagal sa tuluyang pagbangon ng ating bansa mula sa dagok ng pandemya, ang korupsyon sa gobyerno at ang matumal na pagpasok ng foreign investment sa bansa. Sa ulat ng aming senior correspondent Lois Calderon, posible raw na abutin pa ng mahigit 2 taon bago makabangon ang ating ekonomiya. May mga magkakaibang pananaw kung gaano kabilis aahon ang ekonomiya mula sa pandemya. Unang pahayag ng gobyerno, ngayong 2022 babalik na sa pre-pandemic growth ang Pilipinas. Ngunit hindi ganon kasing positibo ang mga negosyante. Sa huling survey ng global audit firm na PwC, 52% sa mga sinurvey na CEO ang naniniwalang higit 2 taon pa ang bibilangin bago tayo bumalik sa dati. Isinagawa ang survey noong Agosto kasama ang Management Association of the Philippines wala pang 100 days mula na umupo si President Bongbong Marcos. Target ng economic team na lumago ang ekonomiya sa bilis na 7% ngayong taon. Ang average growth mula Enero hanggang Hunyo pasok na sa target na yan. Pero numero 1 dahilan na ibinigay ng CEOs para sa aberya, corruption. Sariwa pa raw sa kanila ang kabi-kabilang kontrobersya ukol sa kung saan napunta ang pondo laban sa COVID-19. At hindi lahat ng negosyo ay nakapagbukas na. Ikalawa, ang inaasahang kaunting foreign direct investments. Compared to our Southeast Asian neighbors, the ease of doing business, we still have not really broke the barrier there. It is just too tough, to break this problem of corruption in different agencies, and businesses are actually feeling it. Whenever we deal with multinational companies trying to expand their business in the Philippines, trying to locate, corruption is always one of their significant factor for them to decide whether to expand or not. So it's very painful for the country because the perception of corruption, perception alone erodes trust. Ayon pa sa survey, nais ng CEOs na bigyang prioridad ng Administrasyong Marcos ang pagbuwag sa korupsyon upang pumasok ang foreign direct investments.
Natalo pa raw ng Vietnam ang Pilipinas pagdating sa paghikayat ng foreign investors. Start with already existing contracts. Ang dami-daming kontrata sa gobyerno ngayon that has been either brought to arbitration and so on and so forth, and nananalo na sa arbitration, hindi pa ine-execute. Handang makipagtulungan sa gobyerno ang CEOs, lalo na sa infrastruktura. At ang nais nila, ang Public-Private Partnership o PPP, ang maging istruktura sa kanilang magiging kasunduan. Lois Calderon, CNN Philippines. Sa susunod na Lunes, ang libing ni Queen Elizabeth II ng Britanya matapos ang 10 araw na burol sa iba't ibang lugar. Kahapon, Linggo, ay dinala ang kanyang labi mula Balmoral Castle sa Scotland kung saan siya namatay patungong Edinburgh kung saan nandoon ang official residence niya, ang The Palace of Holyrood House. Ang 3 oras na biyahe by land ay tumagal ng 6 na oras para masulyapan siya ng mga taga-Scotland. Sa biyaheng iyon ay ineskorta ng reyna ng anak niyang babae, si Princess Anne. Mamayang konti, hapon sa Britanya, dadalhin sa St. Giles Cathedral ang yumaong reyna para sa isang overnight vigil. Sa susunod na araw ay inilipad ang labi niya sa Inglaterra at dadalhin sa Buckingham Palace sa London. Sa Miyerkules, Setyembre 14, ililipat siya sa Palace of Westminster. 4 na araw siya ibuburol doon hanggang sa Lunes, araw ng state funeral niya, kung kailan isang prosesyon ang magaganap mula Palace of Westminster patungo sa Westminster Abbey. Doon ay magkakaroon ng state funeral service. Sa Westminster Abbey din kinoronahan si Elizabeth noong 1953. Matapos ang state funeral, dadalhin ang yumaong reyna sa Windsor Castle para doon ilibing katabi ng kanyang asawang si Prince Philip, ang Duke of Edinburgh, at mga magulang niyang si King George VI at si Queen Elizabeth, the Queen Mother. April 2021 nang mamatay si Philip. Samantala, opisyal na ipinoklama si Charles sa St. James Palace bilang bagong hari sa harap ng isang ceremonial body na ang tawag ay ang Accession Council. Matapos nito ay nagkaroon mga public announcement. Matagal nang ganito ang tradisyon sa pagproklama at pag-anunsyo ng mga may bagong hari o reyna dahil noong unang panahon ay wala namang radyo, telebisyon o internet. Dito unang kinanta ang God Save the King. 7 dekadang nakasanayan ng mga taga-Britanya ang God Save the Queen. Sa tamang panahon na di pa alam ngayon, ay kokoronahan din si King Charles III. Ginuninta ang ika-21 adbersaryo ng 9/11 terror attack sa isang wreath-laying ceremony sa Pentagon sa Amerika. Pinangunahan niya ni US President Joe Biden. Sabi ni Biden, hindi lang ito araw ng pagsariwa, kundi, quote, a day of renewal and resolve para sa bawat mamamayan ng Estados Unidos. Inalala rin niya ang mensaheng pinadala mismo ng yumaong Queen Elizabeth II noong September 11, 2001. Sabi ng reyna, quote, grief is the price we pay for love. Tabanggit din ni Biden na wala ng banta sa Amerika matapos mapatay sa isang US drone strike si Al-Qaeda leader Ayman al-Zawahiri ngayong taon. We have an obligation, a duty, a responsibility to defend, preserve, and protect our democracy. The very democracy that guarantees the rights of freedom that those terrorists on 9/11 sought to bury in the burning fire and smoke and ash. And that takes a commitment on the part of all of us. Matatandaang nasa 3,000 katao ang namatay sa pag-atake na pinamunuan ni Osama bin Laden. Nag-crash ang hijacked plane sa World Trade Center sa New York City, Pentagon sa Virginia at sa isang field sa Pennsylvania. Abangan, mahipahayag ang isang airline para maiwasan ang pagkalat ng African swine fever. Sa pagbabalik ng Newsnight, ang listahan ng mga lugar na may port ban. At bagyong Inday malapit nang lumabas sa bansa pero habagat patuloy na magdudulot ng pag-ulan sa ilang lugar. Ito at iba pang mga istorya dito sa Newsnight. Fried chicken? Timplang happy! With easy-to-cook Magnolia Chicken Timplados. Iba't ibang sarap ng chicken, kaya. Anong Magnolia Chicken Timplados mo? Iba't ibang easy chicken sarap.
When life heats up, it's time to cool down. Introducing the next-gen Ford Everest. Life is yours to master. Reserve now on Ford.com.ph or at your nearest Ford dealership. Mula sa pinagkakatiwalaan ko sa kusina, Pure Foods Ready to Eat Caldereta. Expertly prepared, kaya tiwalang easy, saucy sarap in a few minutes. Tiwalang quality time, laging made easy. Pure Foods Ready to Eat. Friends, try nito. Vet-approved Nutri-Chunks in lamb flavor. With active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real lamb goodness. With essential nutrients to help keep them strong, healthy and happy. Listo, ganado sa Nutri-Chunks. Ito ang News Night sa CNN Philippines. Voluntaryo na lang ang pagsusuot ng face mask sa labas ng bahay o anumang gusali. Nakapaloob yan sa Executive Order No. 3 ni Pangulong Marcos. Sa ilalim nito, dapat ikay nasa isang open space, hindi matao at may maayos na ventilasyon o daloy ng hangin. Ipinaliwanag ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles ang basehan ni Ginoong Marcos sa kanyang polisiya. He had imposed a condition, and one of that is the establishment of the wall of immunity. Since we are 6% away from that, then it's time. Sumailalim kanina sa red alert ang Luzon dahil sa kakapusan ng power supply dala ng mga bumagsak na planta. Ngayong alas 5 ng hapon, iniulat ng National Grid Corporation na ibinaba na ito sa yellow alert dahil hindi sapat ang power reserve hanggang alas 8 ng gabi. Kausapin natin ngayon si NGCP Assistant Vice President at Spokesperson Cynthia Alabanza. Ma'am Cynthia, magandang gabi po sa inyo. Hi, good evening, thank you. No, this is Pia. I'm sorry, Pia. Good evening, Pia. Ma'am Cynthia, can you tell us, ilang planta po ba ang may sira? Well, as of this afternoon, meron tayong nabilang na around 13 power plants that were either on unplanned maintenance shutdown o yung bigla ang tumirik at nawala sa grid or nagbaba ng kanilang produksyon ng kuryente or tinatawag nating derated capacities po ang inilalabas nila. So matotal po, nasa 4,500 megawatts ang nawala sa transmission grid. Kaya po tayo napilitang maglayag ng red alert until 8 p.m. initially po for today. Okay, 13 plants, 4,500 megawatts. Pero ngayon po, still 13 plants. Ngayon po, meron tayong bumalik na mga power plants at the rated capacity. So hindi pa po rin sila full production. Ito pong dalawang power plant, dalawang unit ng dalawang power plant po bumalik. Kaya po ibinaba na natin yung red alert at in-upgrade to yellow for today. Yellow alert until 8 o'clock this evening. That's about an hour and a half from now. Is there any danger na pwedeng bumalik sa red alert? Well, ang yellow alert means you are really on the brink of going into red alert kasi kulang na yung supply to meet the next level of contingency. So, pag meron pa kung tumiyok na power plant o bigla ang tumirik o yung mga further mag-derate o bumaba ang kanilang produksyon, talagang realidad po yan na magkaroon tayo ng bagong alert status. Bukod sa repair, maintenance, how else po are we addressing the problem? Paano po tinutugunan ang problema? Well, of course po, yung coordination ng mga supply chain for the energy industry, kami po ay nakipag-usap sa mga affected power plants to ensure na kung handa na silang bumalik dun sa transmission system, makakabalik sila ng maayos. Parati ko namin sinasabi na yung problema ng kuryente, hindi ho yan mareresolba ng isang bahagi ng power transmission supply, ng power supply chain. So kailangan po ayusin ng mabuti ang henerasyon, the suppliers of power generation. Tapos of course yung dadaanan, which is NGCP, pati na din po yung distribution utilities or our cooperatives who are the ones who distribute talaga at the consumer level. So all the three have to be strong and resilient so that hindi tayo makakaramdam ng ganitong mga disturbances along the grid. So of course, in the long term, ang kailangan natin more plants and other sources of energy,
right? Yes, That's because very, very ideally long. po, correct. Oh, pero ang tagal Because na natin ideally, pinag-uusapan. Go ahead po. I'm sorry? Matagal na itong pinag-uusapan. Yes, actually, Pia, this has been the same song I've been singing for the last 2 years, no, that we need additional capacity in the grid so that we will not feel yung mga ganitong biglaang pagtirik. Kasi, power plants like transmission facilities and distribution utilities, makina yan. They are subject to maintenance activities and they will break down occasionally. It's a fact, no, na hindi mo talaga may iwasan. Definitely. Oo. Yeah, so to mitigate it, para hindi natin maramdaman as consumers, we need to have enough replacement power. Right. Yung pamalit dun sa nawawala. Oo. Backup, in other words, no? Correct. More than a backup because meron kasi silang Multiple tinatawag na sources. backup. Dapat above backup kasi the backup like a spare tire, pagkatapos mo gamitin, kailangan ibabalik mo kaagad. You cannot run on the spare. So you have to have replacement after you run your spare. Okay. So that's the ideal situation. And really it considers concerted effort sa industry players kasi may gestation period ng mga power plants, 3 to 7 years. So what we're using now should have been sufficiently planned 3 to 7 years ago. Okay, dapat forward thinking, forward planning. Yes. Yes. So hanggang kailan tatagal itong alert status, you think? Is there any way that we can estimate? Well, we're working together with the power plants who are trying to get back online, particularly the 2 power plants that are on the rated capacities na pumasok today. So sana makabalik sila. Pero ang alert status can be mitigated by receding demand, meaning pagbaba ng demand for kuryente. That's why 8 o'clock, medyo pababa na yung gamit ng kuryente, kaya hindi na magkakaroon ng alert. But if tomorrow, makakita tayo ng expected spike in the usage of electricity, or if there are further power plants that go offline with our yung unplanned shutdown, then we will see how the situation plays out tomorrow. Cynthia Alabanza, spokesperson at NGCP Assistant Vice President. Maraming salamat sa iyo, Cynthia. Thank you, Pian. Good evening. Nakinakit ang Philippine Coast Guard matapos tila masermonan ni Senator Amy Marcos. Nais makausap ng Coast Guard ang senadora para linawin ang kanilang papel sa West Philippine Sea, partikular sa pakikitungo sa Chinese Coast Guard. May report ang aming senior correspondent David Santos. Sa pagdinig ng Senate Committee on Foreign Relations noong nakaraang Biyernes, masasabing na pag-initan ang Philippine Coast Guard. Tanong ni Committee Chair Senator Amy Marcos, anong ginagawa ng PCG kaugnay sa patuloy na swarming o pagkukumpulan ng mga Chinese vessels sa West Philippine Sea? Mahalang gasolina, yun lang ginagawa ninyo, paikot-ikot lang. Nadismaya ang senadora sa paliwanag ng PCG, kabilang dito ang kanilang patuloy na pagpapatrolya. Parang wala naman kayong ginagawa. Coast Guard na nga yung problema. Di kausapin, di ba? Yun ang first line of defense. Sa panunumpa ng mga bagong recruit nung Lunes ng umaga, di mapigilan ni PCG Commandant Admiral Artemio Abu na depensahan ang kanyang ahensya. Hindi raw niya mapapalagpas ang pahayag ng senadora. We do respect the statement of the good senator, but we will not take it as it is. Dahil hindi po totoo na walang ginagawa ang Philippine Coast Guard sa West Philippine Sea. Gusto nilang makausap si Senator Marcos para ilatag ang kanilang mga aksyon base kasi sa utos ng Executive Department. Hindi raw ito pwedeng isapubliko dahil sensitibo at may kinalaman sa national security. Unang-una, the message is very clear na nasaktan ang Coast Guard. Nandiyan may mga engagement tayo, meron tayong bilateral talks with the China Coast Guard, meron kaming communications hotline. Hindi raw matatawaran ang importansya ng Coast Guard bilang frontliner sa maritime security, kaya patuloy ang pagpapalakas ng puwersa nito. Mula sa mahigit 22,000, kukuha ng dagdag na 4,500 na tauhan ng PCG mula Luzon, Visayas at Mindanao. Para sa ilang trainee, katuparan ito ng kanilang pangarap. Since childhood po, gusto ko na po talaga pumasok sa service. Para po magkaroon ng permanenteng trabaho. Di rin maiwasan na maging emosyonal ang ilang magulang. Sir, hindi po nawawala sa isang ina ang mag-alala, lalo't higit. Alam naman natin yung sitwasyon ng kanyang papasukan, di ba?
Matapos ang 6 na buwan na training, sasabak sa trabaho ang mga bagong recruit, kabilang dito ang pagsampa sa mga barko na magbabantay sa karagatan. David Santos, CNN Philippines. Balita sa probinsya, nagpaalala ang Philippine Airlines sa mga pasahero ng ilang local flights na bawal magdala ng karne ng baboy at iba pang pork products sa hand carry at sa check-in baggage. Ito ay para maiwasan ang pagkalat sa bansa ng African Swine Fever o ASF. Ang pork ban ay para sa mga pasahero na papunta sa mga destinasyong makikita sa inyong screen. Kasama dyan ang Bacolod, Katiklan, Davao, Calibo at Palawan. Mananatili ang ban habang ipinapatupad ito ng health authorities ng mga lokal na pamahalaan. Ang mga lugar na nakapula naman ang mga ASF-infected zone ayon sa Food and Agriculture Organization ng United Nations, kabilang sa zone ang Zamboanga City kung saan 29 sa 78 nitong barangay ang may ASF. Noong Agosto, higit 3,800 na baboy ang namatay sa lugar, habang nasa 874 na ang pinatay. Halos 1,000 baboy ang apektado. Sa Luzon, may makikita pa ring mga kaso ng ASF sa Bulacan, Pampanga at Tarlac at sa mga bayan ng Claveria at Bagao sa Cagayan. Pinailawan ng kulay ube ang higit 2 kilometrong tulay ng San Juanico nitong linggo. Sabi ng Samar Public Information Office, pinailawan nila ng purple ang tulay na simbolo ng kanilang pakikiramay sa pagpanaw ni Queen Elizabeth II ng Britanya. Ang purple daw ay pinaniniwala ang konektado sa pagiging monarch dahil isa raw itong royal color. Parte ang mga ilaw ng San Juanico Bridge sa Aesthetic Light and Sound Show Project ng Samar Province na layong isulong ang turismo sa rehiyon. Binuksan noong 1973 sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Edralin Marcos, iniugnay ng tulay ang mga probinsya ng Samar at Leyte. Lalabas na raw sa weather monitoring area ng bansa si Bagyong Inday ngayong gabi. Hindi nakikita ng pag-asa na direkta ito magdadala ng mabigat na pag-ulan, pero pwedeng lumakas ang hangin sa extreme northern Luzon hanggang Miyerkules. Huling namataan si Inday 500 kilometers sa north-northeast ng Itbayat, Batanes. Maari ring maging makulimlim at magkaroon ng kalat-kalat na pag-ulan dahil sa habagat. Abangan Alex Ayala na kamit ang girls singles US Open title sa New York. At EJ Obiena muling nanalo ng gold medal sa Liechtenstein, manatiling nakatutok sa CNN Philippines. Magnolia Mayo. May choice ingredients na tatak Magnolia at may tamang blend ng tamis-asim sarap that will make kids go Try nyo! Magnolia Mayo.
na ang pakikipag-usap sa loob ng mga tren ng MRT. Some residents are back on the streets of Sampaloc, Manila after the 48-hour lockdown. Pagtaas ng mga kaso ng COVID-19 dito sa bansa. Naglagay na ng mga improvised barriers para sa mga nagbibisikleta. Typhoon Ulysses, a super typhoon. Christy Matulak, CNN Philippines. Though perhaps we may start in a galaxy a little closer to home. But now, with the global climate crisis, one expert says it's ripe for change. Technology has developed a lot. So I'll use benevolent AI as an example. What if we were to take all of the biomedical information that we could find? It transforms using just 180 horsepower, a little more than a typical family car. Ito ang Newsnight sa CNN Philippines. Sa kauna-unahang pagkakataon, isang Pinoy o Pinay ang nakasungkit ng girls single title sa US Open. Nagwagi sa final ang teen tennis sensation na si Alex Ayala sa New York City laban sa Juniors World number 3 na si Lucie Havlikova ng Czech Republic. Maraming salamat din sa lahat ng nagdasal at nagsuporta sa akin. Sa aking mga sponsors, Globe, Nike, Babolat, and of course to my team, Iberato Nadal Academy. Maraming buong puso ko itong ipinaglaban. Hindi lang para sa sarili ko, kundi para makatulong din ako sa kinabukasan ng Philippine tennis. So, hindi lang ito panalo ko, panalo natin. Sabi ng Sports Commission Chairman na si Noli Ayala, ipinakita ni Alex sa Grand Slam event ang lakas ng Pinoy spirit. Isa pang Pinoy pride, matagumpay ang pagtatapos ng pole vaulter na si EJ Obiena sa 7-tournament stretch niya sa Europe matapos muling mag-uwi ng isa na namang gold medal. Panalo si Obiena sa Golden Fly Series sa Liechtenstein nang nagawa niyang tumalon ng 5.71 meters. Ito na ang pandimang gold sa pangalawang bahagi ng kanyang 2022 season. Nagpa siyang maglaro sa Japan Basketball League ang dating PBA star na si Matthew Wright, pero sabi niya sa sports desk ng CNN Philippines, mahalaga sa kanya ang makapaglaro pa rin sa Gilas, Pilipinas. Dagdag ni Matthew, may clause sa kontrata niya para sa Kyoto Hanariz na pwede siyang maging bahagi ng Gilas ulit kung sakaling tawagin siya. I made sure that was, put in the contract and made sure that was understood by the team before they even signed me that, Gilas is a huge part of my life. Sinabi rin ni Matthew, bukas pa rin siyang maglaro sa PBA ulit. Ipinagdiwang ang Grandparents' Day kahapon. Pakinggan natin ang kwento ng ilan sa kanila at ang mga isinusulong na batas para sa mas magandang benepisyo mula sa gobyerno. May ulat si Stanley Cajete. Alaala na kung ituring ngayon si Lola Francisca Susano. Yumao siya noong November 22, 2021 sa edad na 124. Lola, namimiss ka namin at saka hindi namin makalimutan, Lola, yung mga paalala mo sa amin, ng mga tinuro mo sa amin. Tinanggap ng Guinness Book of World Records ang ebidensya para kay Lola Francisca bilang pinakamatandang namumuhay sa mundo noong 2021 pero vina-validate pa rin ito. Ang anak ni Lola Francisca na si Nanay Magdalena umabot naman sa edad na 102 bago pumanaw. Sa lagi ng bitsin, wala sa kakaon ng karning baboy, gulay lang, wala niya ginadibdib ang problema yan. Pero hindi na natanggap ni na Lola Francisca at Nanay Magdalena ang mga benepisyong nararapat para sa kanila.
Mayroon ng National Commission on Senior Citizens na tutugon sa kapakanan ng mga nakatatanda at may mga karagdagang batas rin na isinusulong lalo na sa mga edad 100 pataas. Naiakyat natin sa Senado yung ating bill ng Centenarian Act wherein ang lahat ng senior citizens na aabot sa edad na 80 years old ay makakatanggap ng 25,000 and every 5 years thereafter. At yung original na 100,000 upon reaching the age of 100 years old, makakatanggap pa rin sila ng 100,000. Bukod pa rin sa ating itinagdag na tinatawag nating bonus, na pagdating na 101 years old, makakatanggap ng 1 million. Nais din ng Senior Citizens Party List na magkaroon ng 1,000 piso na universal pension ng lahat ng senior citizens. Gusto rin ng grupo na bigyan ng gobyerno ang mga nakatatanda ng hospitalization assistance hiwalay sa kanilang pensyon. Ayon sa party list, may mahigit 12 milyong senior citizens noong 2020. Marami ang tumatanggap ng mas mababa pa sa 5,000 pisong pensyon, ang iba wala. Hangad din nila na matanggal ang mandatory retirement age dahil may mga senior citizen na kaya pang magtrabaho. At sa hirap ng buhay ng mga senior citizens, sa maliit na pensyon na tinatanggap, ay they cannot live comfortably. So naghahanap pa rin sila ng additional income para matustusan yung everyday consumption ng kanilang pamilya. Kung madaragdagan ang mga benepisyo ng senior citizens, isa si Lola Merlinda Sumagaysay sa mga makikinabang. Dasal niya, humaba pa ang kanyang buhay. Wala naman kasi kaming ibang kasama, Shara. Nagtatrabaho yung tita ko tsaka yung mama ko nasa probinsya. Sana mag-ayos lang ang amon katawan, magandang kanabukasan. Happy Lola Sinay. Thank you. Thank you sa pag-aalaga, sa pagmamahal sa amin. Stanley Gahete, CNN Philippines. Nagpost ang aktor na si Donnie Pangilinan ng kanyang pinakaunang video blog sa YouTube matapos ang 1 taon. Tampok ang kanyang girlfriend na si Belle Mariano sa video kung saan magkasama nilang nilibot ang isang golf course sa Amerika. Nanggaling daw ang dalawa sa New York at ngayon ay namamasyal sila sa San Francisco. Kinilig naman ang mga netizens sa kulitan ng love team on cam habang nakasakay sa golf cart. Pinost ng isang netizen na si @Lamour DB ang sweet na photo ng tambalan. Samantala, si @AG Belinda kinainggit ang best friend / love relationship ng Don Bell. Si @Shaka Puso naman pinuri ang glowing na kagandahan ni Bell. Pasiklaban ng iba't ibang fandom sa pagboto or sa kanilang pambato sa 2022 Break to Do Awards sa Brazil. Nagsimula na kasi nung Sabado ang online voting para sa iba't ibang nominasyon ng global music artists. Sa international group category, nominado ang K-pop giant na BTS, ang K-pop sensation SB19 at K-pop girl group na Blackpink. Was it honestly the best? Cause I just wanna see the next 부지런히 지나온 어제들 속에 참 아름답게 Yeah, the past was honestly Lately, I've been feeling disconnected Losing energy, bury me Let me read your heart in my own time I'm ready for love Tell me when you're ready, cause I'm ready, ready Tell me when you're ready, cause I'm ready for love Ang Blackpink ay may pinakamaraming nominasyon kabilang ang International Fandom, International Clip at K-pop Female Group categories. Ang Break to Do Awards ay taunang event para bigyang pagkilala ang mga Brazilian at international pop artists. Magtatapos ang botohan sa October 20 habang sa November 20 naman ang anunsyo ng mga nanalo. Nandito na ang pinaka-aantay na Manila International Book Fair 2022. Gaganapin yan sa September 15 hanggang September 18 sa SMX Convention Center. Libre ang event. Mag-register lamang sa manilabookfair.com. On-site ang kanilang exhibit at magkakaroon ng maraming exhibitors kabilang na ang ilang independent publishers. Andyan ang ABC Educational,
Pawikan Press, Isang Balangay Media Productions at marami pang iba. At bago tayo magtapos, kinumpirma ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles ang pagkakatalaga kay Attorney Norman Garcera Tancinco bilang Commissioner ng Bureau of Immigration. At yan ang kailangan niyong malaman ngayong Lunes at 12 ng Setyembre. Magkita-kita ulit tayo bukas dito sa CNN Philippines. Ako si Pia Ontiveros at ito ang Newsnight. This program is brought to you by... Every night, we take a hard look at the stories and provide you with multiple points of view from here and around the world. Let's get ready to rumble!